Sige po nga, ipon na daw. Sa mga pay, di ko pa natapos sa mga pinahayos. Diwa naman sila ko tamang vision dito ng video. Ay sa raw, sa mga pay. Ay ano pala ito eh. Ano ito? Hindi mo nga ni-hype ka na, hindi mo nga inadamag sa ulo. Diba? Hindi mo inadamag sa ulo. Wala, kung hindi na gano'n. Diba, nanginginig. Tsaka pa ito.
Electric pa init tumbok ng hayop na yun. Alam mo, nag-iikat na hayop na ganda, nag-anda, nag-iikat. Tayo mo sila, even,
Sabi ko nga po, Steve, saan mo daw kahit natin? Saan mo nabili mo? Pero ang rin, nag-long kay ako parang may pangkat ng kayo, yung at mga number dito. Bilang, hindi na ito ulang. Nagtitip pala. Daming ganun sila.
kulit ito palagi. Ano? Tinapos ko siya. Hello? Ano ba yung kayo? Oh, tama. Ito ano yung art ito. Oh, wala. Kulon na yan. Ano yung oras mo na pero how much is it? Hindi ka makapag, hindi ka makapag. Para ka na din. Ano ba kung
Mami, sa skin na stage.
Sabi ni Waray, tatay, gusto mo yan, magkamalo ito? Walang din, Waray. Ay, ten. Apa ano tao sa iba? Oo, ano pa na doon? Meron pa doon, sinabi. Sabihin ko doon. Ano ba? Diba? Ano, takong birthday? So, wala, makakapag mata. Kaya, mataligas kayo. Bunti ka mama niya doon. Okay.
Sige, binigyan mo. 80. Oo,
area. Sa area mo sa mga
Orange mo muna nandun sa may hagdanan. Sa itaas? Dahil sa baba. Sa baba ng hagdanan. Ayaw mo daw po, wala mo. Zero. Kain lang dito na orange na ba? Ika agad ang mga gamit. Mga tools. Yan. Orange dito. Mga pangrilyo na. Yan yung sarap.
Bastante. Ano pa nung paano naman na-plastic? Tapos naman sa plastic ko. Nakagalan kong tubig. Ano man, sinuno? Asawagan ninyo talaga. Wala akong mga ako, kapat na hangin sa hangin.
Yaon. Oh, kanya.
Boy, at ano ba? Meeting na pala ba? Oo. Uy,
Kita. Ha?
Tapos, balikan ko dito. Ano ang sa shift? Alam ko siya.
Saan on? Sa motor ko. Sa ano? Basta di ka lang, ma'am. Ay, ako. Mapapema na lang po, patuloy lang mag-degree. Ito yung Sa Elisa check kayo po. Contact number ko na po. ganun yung pero kulay na naman ini. Pero ako. Ma'am, bali 3 months na kanya po. Mas isaro naman ang dito. Ay, ako. Ano daw, pag ganito.
Dapat mga episode. Anong episode na to? Sinaro din. Tapos, kasi ano, kung na, over the ano niya, grade lang.
nagsawa yan.
cellphone. Ano, hindi mo ganito, apat ba kayo din? Ah, yun lang po. Kaya naman nalagit ba? Then after that, after that. Kaya din mo talaga yan. Pangalan. Okay. Ayun.
Kaya ang pagkakita sa Grabe.
Ah, ano sila? Sinasawan. Ito, ano? Hindi na, wala ko. Ano, nagigilid siya. Ako. Moral bakit ko, no? Wait, naka. Ay, atras ako ka na.
Open sabi. Uy, kung yun o. Looks pretty. Ano pala ay ang tamang answer pala ito sa ano? 1 plus 1? Turuan mo naman ako ano-ano. Di 1 plus 1 equals 2. 1 plus 2 equals 3. Dito. 3 times 3 equals 6 plus 2 equals 6. Ano daw kung nagtawa? Yaw ka dito ba? Ano daw kung nagtawa? Yun na siya. Okay, naka-offline na. Uli yung Nina! kabahan Ay, kasi naman daw. pag-drink. Paano mag-grade, pe? Ha? Paano mag-grade? Ma-read daw kami. Paano mag-grade? Susi-kunsi? Paano nito? Nataw ka duman kito? Puta nga eh. May code duman sa ano ba yung particular. Para. Oo, pumunta na ako doon. Pwede mo, may quick ka na nga nito. Wala, hindi na kuya. Oo, pumunta na ako doon. Malis-kalis ka na, ano, hindi ka na makamatay sa iba. Eh, siyempre, matatahabi kita ba? UG2. Hindi mo kaya Spotify. Yan ito. Copy playlist. Hindi mo na kaya. Hindi, may ano ba ako, may form ang rubol. May nagsasabi. This is the robot. Itong condition ko kaya di, ayun eh, napiparan na din yung robot sa yan o. 485 ba ba, rate? Ngayon, okay, tablo ba, sa ano, seksyon eh. Alam mo, bagay sa seksyon eh. Pupunta na ako doon.
elementary, marami dito. Aral ko. Ayaw. Ilang taon man? Huwag mo na sa mga anak mo. Di ba, gusto ko magkaro, ya? Yan, yung... Kalooban dahil ika'y... Yan. Yan. Teka na pa, di kita mag-chat sa emoji page. Ito pala. Meron yun? Soon? Bubuman na ako po. Ano? Hello, hi si bro. Hi si bro. Pupin-pupin yung mga mga dapat sa kanya bro. Ito kasi tayo lalagyan mo. Tatlo. 1.5. Ipapaling mo ang food mo. Bubuman na ako. Pailo mo ang food mo. Dito yung nasa na. Oh. Ano lang mo? Ay mo? Ano daw gamitin ko na yung next bro. Kuya, ay lang po. Gusto ko ba? So ano? Kung may mga permanent dyan, oo. Pwede sa shop. Loan? Yan na. Ano? Yan o. Yun ang pizza nung matromil. Permanent lang. Oo. May paman-permanent sa kuya. Dapat meron siya. Saan ako mabagal? Sa TikTok shop? Ay, sa TikTok? Sa TikTok shop. Sa TikTok na ball? TikTok shop yun. Ano si bro? Yan, bro. Bro, bro, where are you at? Yan ba sila? Quick! Wala ako. Ay! Sabi, nag-master. Yang nga dyan sa taso, ano, legendary. Per dealer. Matutrip, maano naman ako, pre. True trip, kung data na. Oh. Yang kita doon sa isang porke. Wala mo. Wala mo. Random ito kung siya. Ay, nag-filter ba kung nga yung 50? So, pati yung bus. Hello. Thanks for the money. Wala ba yung bigyan ulit sa mas na?
Sir. Ayan, kalaban. Kaya mo tayo ka, Max. Meron po mga panahon. Medyo mga so, kaya nagtatara mga yun. Ay, ito mo. Yun, ito mo pala. Ala yun. Basta. Yun, ito. Video rin. Ito na, di ba? Matransport, nakita mo. Ay, nasa magmarigi mo. Ano, hindi ako may ano may so, race ba ba? Natay hindi lang ako hindi pa nakamang race ko. Kasi mag-level. Natin full. Pero may project ka lang dito ng ano, punta natin. Dos. Dos. Dos, ano ba? Water pump ko ba? Ano ba? Low value. Low value. Nababawasan mo. Iyon ba? Ulog sa buhay. Ayos ba? Fire quest giver, ano yun eh? Lava pirate. Lapa. Grabe shit. Ano daw? Ano daw warag paint? Ay, laptop. Saber. Ikot ko buhay na. Ay, ito na po. Ayos ka. Immune ka? Immune ka? Kakabit na immune ka. Step lang pa. Ano yun eh? Scientist. Ano yung ginawa ng degree? Who is the part of the Uy, grade 1? Laba. Ano na mas mura ka? Mas mura ka? Electric o yung ano? Yun ang ganda ni si bro. Hey bro, it's me bro. Hey bro. Yo. Yo, it's me. Yo. Please help me. Let's go. Okay. Let's go. Sige, talagang sabi ko ino. Patay siya. Ay, pareho mga mo, titigil sa kursi mo. Ay, ko lang.
Ang nag-transport. Ano yun mo? Oo, hindi ito sa blood na lang. Buwa-buwa. Buwa to. Smoke Admiral. Ito, matay. Ay, hindi mo sis. Smoke Admiral mo. Smoke mo nga sa ito. Hindi mo buwa nga. Isang lang mo. Ano tayo? Si Dr. Apa? Volkan naman sabi yan. Maatim, maatim. Grabe naman eh. Tapos hindi mo marinig. Galing. Dalang kang botol. Papay. Wala po, sa'yo. Chokon ka. Kabuhan, yung gusto may nilin na yung pula. Hindi, mag-tigpay lang tayo. Takot ka ba na yun? Kasi mo naman nag-smoke eh. Wala mo. Ay, wala mo. Ano sa loob? Kita pangkat. Kita pangkat. Amat mega utak. Pero wala pa man bro. Kita si bro. Toreng di dapat. Sa ba mo ito tao? Oh, street. Street sa pila. Street ko. Ano to? Okay. Dere bike dere sa gusto sa tao. O year pa sa pa. Kaya mo tayo. Oo, tigbo. Kaya mo tayo. Ito kaya Ricardo Melo. Yung tugan niya tao. Iya tayo. Manili. Blue eyes chap. Chap na ba ano? Chap. Pero mo ko na hindi yun sabi. Mamang kami. Oh, niyo. Robert Fabiano. Paano nakakainin? Invisible. Napagkatik ka to. Napagkatik ka. Ano? Kunin pa rin ito. Nakabuda pa? Madali mo lang. Kasi hindi ko ganyan tabi. Papatapang ka. Papang ka kasi na ba ang tao? Ayun na, wala ko hinubaan ka. Tao tabi yan. Ano tao, sidarak sa mudak. Si Maui tao sa gaba. Ano ba yung muna pa rin yung lagad. Tatangkap na kayo mo yan. WWN and native tatangkap tingin. Yun yung dalang yan. Ganda na yun. Iya, mag-ako dyan ganda na yun. Yun na. Iya. Yun na ako. Paano? Ano, ganda na. Gadana. Oh, gadana ta. Na ilang kayo pala sa tabo. Yo, kugan. Ano na ta nabudan dito? Tao na ba din? Tao na tabo.
Kasi ito, so po nila belum na ulit baga. Ito po dito. Oo, kasi magandang dito na ulit. Accident pa na doon. Na yung nila ko to. Accident. Nata. Then, ang dami mo mag-minute of the Ano po na? ano yung ka-shiver down down your spine. Isa din yan. Sida ko sabi. Lagi ko. Opo. Sila pak tayo. Wala ko tumalabas pa na. Tolak daw. Iyan po sa tingin ko dati sa buho. Yung sa ano. Sabi mo sa akin yung susuran. Sabi naman. Sige mo na sa tiyo. Kasi kung nagandang po yung ito, ano, sige inom kaya. Ito dito dito. Ito. Oo. Ano ito guys? Ano pinili mo? Siya treta dyan. Nagkubusan ko doon tabi. Ayan mo. Sikat. Nagandang dito ko ba? Oh, pick ato gan. Ayan gawin. Oh. Ano daw pag mo yan dyan sa beri dyan? Okay. Baka orang gutan pa. Alam mo daw ang resemblance isa sa tawag. Ha? Orang gutan. Robin yung right. Orang gutan. Resemblance tawag. Ha? Resemblance. Kapara yun. Pando. Patalan, kung dumakuha kami ng dalawa, meron kami ngayon sa labang, basta tarmakit pa. Tinisan daw yun. Doon eh, kasi ito naman, ito problema na naman. Si Edison. Oo, Edison Butet. Go. Mukhang nangyayari sa higher. Uba siya din tao. Saya. Sumama niya ba? Tinapok ka. Grabe, para sa Rio. Pino ako, tapos sa design. Picture niya mga kapatid. Pando. Oo, hindi siya pag may tumatag siya. May basen? Para ang nga dito. Hindi ako. Ano ay ano? Ano sa ano? Tapat. Tapat mo. Ano pala nambon niya? Arang surakat ka na ulaw. Buhok na ini. Bakali na tayo. Ano? Pero ano? 55, 55. It's 2,500. 80,000. Sabi na naman, magbabato nila doon. Nabubuhan ng mga tao. Ano sige mo kasi? Ano yung mga kailan sabi mo? Marami. Oo, siguro. Binungan. Oo, apat pala ng kamot niya. Ito po. Apat na ng British namin. Dami lang yung tao. Ginunot. Sabi na, di mo baka maputulan pa ako po. Oo, tinuriya ako sa rito. Kung hindi nagkarap ka nun, nakarap na ka. Mamama na doon. Closer to heaven.
Tapos lang kayo ng tapos yun. Pero ayos na naman. Hindi yan tao siya. Tagastat mo sa detalye. Frank. Good. Ako taga Bicol sa tao. Gabi ko na nakakalo. Paano ka pa nagbibigaw sa Ang pinaka-market dito is to makarad ang pangit ko. Kaya ay send ko mga kala. Pwede na niya kanjay na reality. picture niya sa kailan niya to. Eh ba, picture niya to, ano niya to, ano niya to, niya ba ito? Sisi ko dito sa iyo. Sa diri niya. Pandok na. Bigyan mo sa kanila. Tukod. Eh ba, masigat lang na. Kasi hindi ko man yan talaga. From some grade sabi. Iya. Banda ko lang. Eh, may nag-limor din pala nila yung Almote 24, si Andre Bebe. Neto na yun. Ginawa niya ko kayo. Mapatakayan ng maray ko na kayo. Ano yung siya pa rin tayo? Ang yang ano, yung kang akit pa sa nadapat. Amak niya pa rin sila pa. Make fun of the road daw. That way, Ngunit siya nanday na gano'n sa robot daw. mak ito. Kasi, Ang blue na tabi. ako. Kasi ulit ko naman, dahil mas pakupanin mo. Ano, ang pagkita mag-ulit sa YouTube dapat. Protekta siya na dahil sa Kaya tayo doon, harap na tabi. Tapos na karoon sa bilog. Lydia family. Ay, isa sa mga family namin. So, ama, sa ina, sa akin, sa siya pala yun. Almost top. Isa ang harap ng dito. Ang top. One. dahil, Anong kapal ko yun? tapos, Tapos, kapila. Tapos, ano ba ito? For pang 699. Tapos, dahil, hindi ko na yun. Eh, hindi ko man ito mo yan. Kasi, Uyan mo yan, uyan mo. ngunit, Papok ka mo bakal. Uyan, tapos, okay ko ba? Okay, tapos, yes, isa lang ang pag-sinuan. Bako, uyan, sorry lang pa. Hindi ko nga na-discuss ito. Isa lang ang sabi na okay. Ay, ko nga nangyari. Sarap lang sa inyo, sarap lang. Kasi 7 days lang, Adison Botete. parang nga lang tayo, para yan. Para Like, yung sa transformation. May torta na ano eh. Sabi ko yan. Napasakit ang Kaya dilo. tabi ko. Una ko tabi. Ano? Kapag mo kung gano'n yun, ano yung sabi ko, Una yan. pero sa ground kita, ang pig-pig ko, digital, ano yung, Hindi mo natasabi. Ika, kaso. okay ba sabi? Pero paso, wala ko naman,
Gig na. Ano lang ka? Joe Jonas. Lulabon yun, hindi ako ikot. Alam ka pa, Kaon-kaon. Pero sabi sa pagkaon dati, Ano? hindi na silver. pag sikat pa sa saguran na ang tama, yan. 26, 25. Makung Max River. Ako sabi Binuro ko na ito. At nakaano ba siya? Hindi mo talaga mo. Ay, pwede mo na mo yan. Ano. sabi na Ano. baka ano kayo ni ate. Ang meron ka doon. Tapos ko lang. Baka na. Sabi siya. Hello, mga Kasi ka. Baka niya ni 3 years old. proud ko lang mo lang sa natangkam. Nalimot mo na tao. Sarong kagat, walang ng tao. Lolo, bakal ka. Tapos ako pagpinto. Ay, kaya ko nakano. Kaya ba ako do? Pag mausap tayo. Kaya sabi ko gusto ng taga-pulutan. Oy, Pag-doktor, wak nga. Ano tawag eh? Mamuda ka? Ito talaga. Ano? Mamuda na si Mo? Kita mo, dyan ako din baga. Wali ka dyan, may ganap niya pa. Sabi mo gilid. Wali ka dyan. Araw na ko. Papahali dapat. Ay, sige, malala kayo. Ano ka na yun? Sige, malampe. Hindi ka. Plus, hindi ka nagawin. Hindi ka ba Okay. May kapal, siyempre man ito. Kawan. Alam mo, matugudo ko bilang ka mga ayos na. Oh, matuga. Ano daw ko dito ko? Kaya lang ka, Ay, talaga. Sumulibot. Parang daw ako niyak na. Ay, ka na kaya. Hindi na mo kaya. Nakita ano sa kanya. Sabi mo sila. Bakit din na, alam mo. Ilan ba nyo? Hindi ka na. 12 followers. Baka G. Ay, Kondo. babae mo sa subscriber. Alam mo, alam, naka-reach B3 ako. Oh. No help pa, no help. Surprise. Kaya di ba na niya nasabi, si Peter sabi, si Peter. Oh, ba? Ano? Grandfather niya na. Grandfather. Grandfather. Tinanong na niya, nakapitisa na. Hindi mo lang kahit natatamaan. Okay ko kung yun yan, that's yun. Punta ka nag-transport, so ayaw mo ng quarantine, so ayaw. Lahat na kang nag-transport. Sa kanya, Wow! Ita ba ka na ba kayo mo? si Ibo,
Ito ba, ang gano'n ang height nito? Wala, lorid kita. Ano ito? Lorid ka mo lang. Unit, tinabangan ko. Ngayon, nakabuda, mamagay niyo. Okay nga ito, may subong ka. Papa mo ako. Sino mo sa ikaw? Sa kaya ko. Panlok na. Eric Andre. O yan, o yan. Yes. Sure, tama pa ako Eric kayo. Andre Gonzalez. Wala. Paano sa oras bigyan? Jay. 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 Balis lang ko hindi. Pinurukot sa kangayod, yan ang may kairas. Bang! Balis. May Robert. Wala na nyo, pinakanan nyo, pinakanan. Pag tinanggap mo siya. Ito nga, tinanggap ka, Eric ka. Mali. Maliyaw, kung saan na. Puro yun, di makabuto. Pinuhay ko, puna naman ang buhay ko mga ko. Pinakahirap ni Jay. Ay, di ka ba nga, ano? Buka. Pali. Hindi na mapuwa ko sa inyo. Ano mo mga Jay? Hindi ka nakapusog. Andre the Giant pa magaling nila. Grabe naman nila. Pero kita ka upag sa pagkakas. Gibo niya na upload sabi. Dulag! Dulag, GP, dulag! Hirap ang ay mga kalaban. Pero sanay kung Isa hindi mo. Ako sa araw na kayo pag ako sabi. Ang hay, busisihin. Tugbo. Ang hay, palaes ka mo. Papatay, hindi pang tuloy. Kaya, yung mga sakay. Yelo ang papa. Pastor lang, pastor eh. Kailangan mapagkari sila. Sorry nyo. Kasi lang nyo. Saan ko? Sabang hayop ka. Okay. Santa, naabot pa. Abot pa, Jay. Hindi ka ba? Ay, dahil nakabot pa eh. Dahil nakabot. Ano ba yan? Parang magkano? Ano sa dalawa? Ano na ka mo, Jay? Napayaw na ka mo. Ito, nakulaw ng hayop nito. Nakabipor na ito. Hindi na uwa. Sula pa. Nakabipor na. Na short. Iyo. Ang basta ang hayop. Mamo ang hayop. Sabi ko na siya. Okay. Ganda. Kasi iyon, Jay. Pinakabipor. So, ano yun? Kapag may nakabuda kung magalit niyo. Kung yung... Ako nakabuda ko nila. Nakabuda ko nila ako. Pero, So, mahanap kita. Trade pro. malaki lang sa total masakit. O sarap na tayo. Trade pro. Hindi sarap na. Morning ka po. Hindi naman. Para sa problema na namatay ko na. Ay! Ano? Alay daw, alay. Aloy. Ay, really? Dalay daw. Tapos natin ay lahat ng mga. Kuminsin ito. Wala, di ba kung ano? Di ba mag-concentrate ay anong oras?
Tara, hindi na, sila na. Ito yung menu ko. Ilan sila, no? Yeah. Wow. Ay, sa luwas. Ini? Doon yung menu. Ako na. Yo. Ini? Ang version mo dyan, oh. Putang art na kali. Lahat. Ay, ba na? Lahat. Kasunod yan, oh. Puta ka nga, ka. Sige, dulag! Dumulag-dulag ka na! Dumulag-dulag ka na! Pero kung kita kawan. Lay! Dulog na nga yung ka. Gusto niya nga yan. Dumano! Dumano, dumano. Kasi art ka na pati ka. Sige. Sige, duman. Dudurcho. Inay, dudurcho, inay. Inay. Leo. Itong paso. Ito mo na yun, inay. Pati po ang ayot ka o hindi o. Inay. Sige, dudurcho yun lang ano din. Hindi ka na mag-dash. Mas magaling ako ka na. Sa tubig ka. Sige. Laga ka sa inay. Bulag! Sige. Dumalaw. Ito. Ito. Ito na, ini. Ini. Ako. Ayun. Sa likod kan. Ayun na yan. Ayop ka! Na-stuck sa ayop mo. Gawin na. Gawin sa ayop na na. Puta na, hay ka. Wala ka na binigyan. Ay, no, nakapilipin. Nakapilipin na po. Ay nga na, Jay. Wapira ka, Jay. Si Gigi. Gigi po. Oo, wala ka bagay ba? Kuya, nasa kuya. Ayos ka. Ang ka ba? Ayun, Jay, ulo na, Jay. Help me ba? Ulo na siya ba? Halik na ako ka. Ulo na ko to. Ay, na ito. Ano mo? Oh! Hindi nga na, bulag na siya sa ito. Oh. Bulag na siya ba? Ano na? Ano mo, sa bagang bulag? Gadana ako nga ito. Yung talaga nga yung yaks. Yung. Ano, malabang ka pa? Bali ko. Yung talaga nga yung. You're running, bro. Ew. Kaya akong puta suwayo. So, di mo naman magabang ka niya. Bakit mo mga gym? Ayun na yan, ako na gym. Uli yung ba na naman, isa na ako mo. Guys, hindi mo water safety na ba?
Ay, may pwede sa water, Jay. Water. Oo, ito naman sa water. Hoy, give the water. Yan. Water ba? Water compost na bali. Ilan na kape, seriously. Kung paano ko pinagdudulogin lahat. Di ba yan ang kita niya? Oras. Ito pa nabayat na. May panganing heart. Ano ako? Parang heart yun. Nakaluto. Kaya ako. Ay, ito. Ayan na mo. Matuman na dito sa, CB. Ay, ito sa lang sa G. Nahulog pala. Kaya, wala akong ito. Sila pa. Ano kayo tawag ko dito? Tapos lang wala ka. Naglaro ko? Kahit anong laro ko? Naglaro ko. Naglaro ko ng mga ito pang pawis ko. Pasko ba doon? Ano na? Bukod doon sila dito niyo. Doon lang hayop na doon. Uy! Ito, makati, dumanod mo ka na, oh. Yo. Hindi ako. Di pa ito po. Hindi ko man daw. Yan, hindi mo na nga. Taon. Ayos ka. Open sa frame. Ano dyan, oh? Tingnan ko sa pangalan na ito. Kaya paano may next oras, Pen? Ano sa ano? Ay, mo. Ano sa frame? Yan. Ha? Sirain mo. Ang ina, galit na galit ang hayop na to. Napakal pa kayo, kapal na. Yung Wow, basta sundo. masa first example. Okay, na may mag-marines day. May plan ka?
Aray na ako sa plan mo. Yung, Mo. yung, May plan ka mo ni Gipi. Wala na ako, bubukasan ako. Hindi si Jay. Ay, ako kung ano si Para po ako. Ako mga nilili sa panubuko. Ay, pigilin ko pa. Hindi mo alam sa mga. Hindi mo alam. Pigilin. tapos yung pagkakang Ito. Ito. Ano inilaw sila yung mga survey? This is 10 minutes. Ayos na to. Di ka na lang. palak-palak ka! Ay, bawal sa mga palak-palak. Spider-Man! Makas daw ako sa Spider. Yan na lang. Bakit tayo sige kung pambuhol ko, okay? Unang gagawin. Ano pa ang video? Ah, bukan. One hit? Walang mga minute lang, minute lang na. Ah! Ay, sito. Ganun po yung dagat sa sito ng regalo, ah. Ano mo bumanat? Binaroon hit si Hayo. Madro ako dito pero ano, hindi na. Mahalo kaya? Para madro kayo. Ano? Ano, si Pati nun naman sa naman kay Bang Kwart, ang dakulong. Madali ah. Tawan talang hayop ka fruit, hayop ka. Kaya na trofeo. Wala team, tapos ang view. Lapa ba rin? Garnier, lapad yan ang ano, chance. Ano tayo sa iya, ikita na. Ano bilang? Kita na. Sabi mo, that's good. Ano mo ikaw ano? Wala, hindi kayo. It is bro, it motherfucker. It or out to you, bro. You see this? Ano yung Ah. You see this? In store. Dala lang ko kay. In store. Pag yun ang bro. Yeah. Out na tawan. Okay, sa number 1. Mura, kung may mga tulansin daw. Paano mag-mag-gilang yan? Bait sila. Ano yun eh? Bait sila. Thank you, thank you. Siya kami. Hindi ko lang dito. Nagkaklano. Napatig nga yung training. Ay, gagawin. Tapak mo.
Hoba, pera ba? Dahil, ano ba? It's really that today. You want to say, bro? I show you. Hey, you want this, bro? Bro, you want this? Hey, you want this? Pick up, bro. The story. You want to see so? Gusto ko na ako. Tingnan ako. One hit. Ano ito ngayon? Ito ang tingnan mo. Ano? Tingnan mo yung tigawin ko din na ito sa ng konti niya yung konti. Ito din mo na kayo tingnan. Hindi mo hindi pa rin ito. Ay, hindi mo lang marayang ano ay daan. Saan na kayo dito? Sabi ay. Dito ba? In ano din nga, din yung mag-report at yung mag-justice. Di ano ito, Jay? Cloud tremors are being heard at the same. Okay? Cloud tremors are being heard at the same. Yeah. Parang may creative. Yan yung dapat ng hayop. Umalis ko ng dapat yung nangyayari. Oh, dapat ko ba ako? Dapat dapat. Una, tatlong stroke. Ito na nagkakaroon. Ha? Parang, ay, pala ito. Ano ito? Ano din ko na ito? Kaya na yun yung sa Marating ka sa marating. Yung nagano na nga ito.
Dapat malandi po ng mga dapat pala sure ng ilang ulit ko muna. Inano ko muna yung mga review. Kaya, ano yung hype pa? Yeah. So, ito may luwag-luwag. Natira ang 1, 2, 3, 4, 9, ano yun ang hype na uy, gago par, ang ganda ng ano niya par. Ang ganda ng speed niya par. Kasama niya nga rin sa nagawa. Yun lang mo, hindi ko naman nag-review. Binaliktad ko. Ang ina mo. Uy, gago ko. Ang ganda niya pa. Kapag ginagawa ay patawad. Pwede ko na mga review. Hindi ako. Pagod ka lang. Pagod ka lang.
ikaw, sa ano, mag-rent po kayo niya sa ano, sale. Ay, pa. Yan. Hindi ba ka nag-responsive ka sa dahil? Ano, kung nagkalay, baka ako. What's your fruit, bro? Gaming. Happy birthday. Yes, hello. Dapat ang reward ng 50 days. Ano ba yung habitual mo? Kasi nilita, nilita daw. It's got young Philippine Dra, part, and it's Philippine Dra. May pero ka, ano eh? Uy! Wala ka ng par. Pag maganda yung single, sabihin mo, palitan mo. Larawan ko pa. Ano yun? Larawan ko pa. Kapag sabi ko, uy, sabi ka pa. Ano yung kahit magala? Dapat ito, hindi ka tao. Bago kasi pa, no?
Siguro baka nga yun. Paano? Plus step with it. Jake. Jake. Ano? Plus step. Ah. Pwede naman. Teka, plus step ka pa sa lahat. Nagtulog ka. Ay, pwede mo makakagin. Eh, manahit na ka. Hindi naman na sa naman sa pagdilo. Tapos kaya yan eh. Ito ang height na pag dito nakasol. Ano yun yung agad ha sa kamay? Ano yun mo? Hello. It seems you to say, would you like to start using it again? Dragon. Dragon Brain. Ito naman. Pero wag dapat bro. Ay dapat hindi bro. May pamahay pa na tama. Kaya nga yung tumuhol mo. We were you. Ito na yan ako. Dito tayo dadaan ba? Eh ano, madipigil. Sabi kaya yan, dati dito pag bakit ng race. Hindi niyo parte, ganito. Ngunito,
Wow. Kaya may meron ka nito screen. Di ba? Ito ba yun? Ang nasa ba yun? Par. Sino mo, Pe? Nakakagsano ko, beware, tank sa 1-3 to June December. Ano ngayon na nakatulog na naman dito muna. Bus pa rin na yan. Wala na kami po. Wala na mga kabaw. Hey, lang. Bakit din yung Trevor? Ano gagawin kay Trevor? So, ano itong hindi na kami itong ano, a weekend ng late ng ayaw. Ito ang nag-transform pa.
It's ibig na spoon. Ay, ito. Nakakahayop ka. Uy!
Paano ba ito mo mag-out? Out ka po sa to.
Okay niyo to.
Wala. Luto ko lang ito. Ha? Pinalit na. Bye. Ikaw sa kulit teacher niya ako dadan. Kasi na. Mga teacher. Makakagaling ka. Baka malapit sa may nagagay nga. Nabuyo kaya. Dahil sa nagbalyo. Nagkaroon. Anak yan. Ano? Ano pa? Ang Ulo. ito mo. Ito sa kuya. Ano pa alam ka? Ano ba? Kaya sa lahat may mag-talk. Iba sa video.
Puro ka mula lang ito. Spicy daw. Grabe mo yung strength niya. May growth na sobra mo dyan. Complex mo yung ano niya natin. Ika nag-ibo ka ini. Gini pa si Karen. Ano yun na? July 20 pa ba daw? Growth expert. Ano? Pag na-post naman dyan, tayo makakain na natin. Private pa ka. Remember? Nakapost daw ako dyan. Sa page, mag-holiday. Sige na, surati na. Ay, sorry. Lord. Girl selling. Sorry ka nilibang na mo. 27 days. Hindi. Yeah. October na. May kumot. July 20. Oh, November 7 ko na lang sa November. Ano yun na? Mapit daw ako dyan. Ay, mataon. Kaya nung nag-post na ako yun. I-refresh mo din siya. Ayun. Ano? Zero. Ang pasarap ko na. Iyo man pala. Ay, ito ko yung nagbabasa. Madumag ako yung one. Ayun, nagsisan ako kaya
Naingon yung ano ko kami yung gramo. Yan, ano? Yes, mother. Oh, gramo. Galing dun. Galing. Marina. Ano? Opening sa ano, sa susunod na matarapot ko ba? Ano, punta, may tawan, may tawan kaya, walang. Ano, ipalitan ko mo. Silan ko na siya. Ano? Sanda? Sanda? Batak-batak pa na litin. Ano? Mga iba, may naman. May kahit na po. Bakla ka, ma. Masalay nila bakla. Sige, ano ba gusto mo? Masalay nila bakla. Ah. Ano ka na sa lahat? Masalay na sila bakla. Hello. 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 Hello.
Kailan ba? Sayang. Hanap natin. Data TikTok eh. Hanap natin yung dapat sa natin. Hanap yun. Hanap natin. Ano man ka nung piling ba kumari? Ito pa ba? Sabi, bawal yun. Mag-ayos ka. Ano pa mo dito? Face na yan ang matalim. Lucy, ayan na. Yung napagdulong. Butang ito. Ibang pang dito. Eight plus. Pero ayan. 9. 4. 9. 9. Well, pangalan doon. Ay, bako. Hindi mo kayo. 2, 4, 6, 8, 10. Naghanap ko ba ano wax? Wako? Naghanap sa'yo. Wax. Hindi mo ko. 20 yata. Pera. 20. Pero sa ano, perang agabo sa Sarong ko pang pati. Ako ba
ko sa sunod ah. Wala. Total, may grip ko. Nag-try ko, then nalagan. Inarap swipe ka. Hindi na nag-ibo. Lupa ka din sa loob. Okay na ka, ba yun? Lakas na ka na.
Yung kay on gano'n. Ay, ito sa may-ari. Kung ano. Ating sumusunod ako. Magpapasok siya. Kamu masakit. Kamu masakit. Kamu masakit. Next, siguro. Ano? Dahil Alam. mahiling yan kang mga ibang account. Pag sinare ko, Dahil mo! Dahil, no? Nasa may group expert. Ikaw, silit ko. O, dala? Hindi naman pa ba? Wala ka Pati ang lagi. Tapos ko sa mga pasiya, malit ko. Ano gamiton mo? Unto. Ini daan din gamit. Hindi naman ini para dyan. Kung ako para gumagyan sa lao. Bako umahan dyan sa labo. Hindi ka rito. Dali na. Dali na. Maano ko na kung mapalipo ko. Laro po daw ka. Natay, hindi mo sa bato. Kapura ito. Happy ko.
boost talaga. Ano ba yun? Tapos, siya sa Iran, may bunker. Bunker. City Pharmacy. So far, di na naman. May sabi ka dito. Okay, sige na ba? Ano? Masaya, masaya. Ano, sabi ko lang. Dito, si Pharmacy. Ano? Ang on dyan, pwede makaon. Pwede makaon. Ay, dito lang pala yan. Ako yan na yung ano yan? Ano yan?
Ulit na. Oh, alam ko na alam mo. Yan, magpunta na. Ako ganyan din sa mga isda ko. Yan ang bibili. Tapos, nag-aaral. Yun ako kaya na. Pero marami ko mo. Oh, di ba ako, papagus na ako. May XP pa. Wala, sige. May mga bago na. Ano ako? Grabe na, mag-spider na ako. Kasaway ka. May mukha ng tawid ka na. Mag-refresh na ako. I'm very proud of myself. Ano yung magana sa binigyan ko yun? Pero magana mo.
Ay, kung saan bigyan. Right. Hindi ako. Nara, may sundi na. Ano kaya kasi siya malit doon? Ganun. Kasi dalawa. Huli na huli. Panik na. Shady pa na isipin ko makakapagod. Atake ang I need more blood. So, that's water fish. Matay na nagahalo ko. Muling ayat ko, hindi na kami. Right. What the fuck is my yard? Sa po, wala.
Nakakuha naman ako. Ganito lang guys. Napakulay blong ano pa niya. Uy, pagkawa mo yan. Si Ate Krisha kaya, ano gadal mo to? Pagkawa mo kaya? Ano? Dali, pagkawa mo, hindi na. Sorry ako. Sorry ako. Zombie. Ito ka ng mundo. Baka kayo ako yung kapit na kaaya. Kasi, Akalit ka ha. Akalit ka dito. May trail ako. Dahil may ako. Hello, Sophie. Mami, wow. Siya. Una, tinigibo ko. Tigpapasunod ko. Uy.
Sige siya, nag-live. Mag-ano mo. Nag-live mo. May pinalagay ako din yung sumbi. Tingin ko. Alaga ko yun. Kung nagsusunod mo sa kuya, o nagngani. Siguro na alaga mo. Naglag ako. Tapos kaya, baru-badan ako. So ano? Naglalak niyang mga braso sa aking ramdamhan. Sisid sa patagan. Palakad-lakad sa harapan ng salamin sinasabi sa sarili ang forma nila habang kumikumbot ang dewa. Mga itong na dewa hanggang sa pulbos na binili kanina ng dewa upang matakpan ang mga pasok sa magkalagyan sa ating mga pinagkulan na tutulog sa sinabi ng sarili. Hindi na lang ang mga hindi sa tingkan mga ibigay natin malamig na hindi na kung sa kayo na lang ang mga kapos ko na mahal para sa mga kulong. Para kang dapat sa harapan, salamin sinasabi sa sarili ang pamana. Hindi na nga sana. Ako, hindi ka muna magdadala. Ay, hindi na
No, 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 no. Ang wala, si Tito, nila. Kaya, hindi ko yung tunay na buhay.
May sabi. Ang madadala. No. Hanggang sila. Kasi, daday. Oh, mayroon ka muna. Tagkod kayo. Tagkod kayo. Tagkod mo nagabando ko yan. Tagkod ko man ito. Di ba part of it? Pwede na ako. Mga sikat na nagkakasaan na ako dumaya ay yung mga sa bayan ng Pilipinas sa mga taga Marinita dito pinakita ko yung dito ko sa kasi ako pinakita ka na ko sa kaya sila ko gabi ang Okay, start po.
Kailangan ko pa ulit. Ikaw kami naman. Sinali ako diba? Ito sinali. Parang ang trami ko ng design na umaka ko. Wakti ba sinali? Wakti ginamay mo yan. At nagkatawan mo sila diba? Kaya parang kasog mo sila yung nakaiba sa motor. Kaya kasog mo, dahil na lumag. Gusto ko yun, dahil na pinalaw. Yung mga kalot. Ha? Wala yung may pinipilihan mga taga-Marikina dahil dito pinipilihan mo ng pinipilihan ng business. Ako pinipili pa namin sa iyo. Ang isang masisi sa niya, Bishop, sa ligaw, nagaw, pipili, yan, gano'n ako. Isip ka naman yung mga nagkapan, mga nagkapan.
Kaya pero wag ka nang inasabor, lalo pa kung nag-aaral mo. Ayok ka nila kasama mo yung mga siya pagkakamulat. Pagkakaon ng labas, magkakasalit ka na palait ka yung ginagagalutan mo. Hindi lang kahit pagkakaon. Gagawin lahat para sa isyo makasama. Yung may mga galit, mga walang galit, yun ako pa daw ko. Kaya, bilang patuloy ko lang yan.
ay subukan yung yan. Ganit na ganit yung ganito. Ganit lang sa kanya kasi sa pagkakabit, sarap na sabihin, ano sa sakit, kung yung bata na diba sa pagkakabit na ako, okay natin, sige. Ay, may ano ba? Oo. Yung sinigalo, yung mga kapatid, kasama ko kayo. Okay, daw.
Bata to. Ano, di mo mo. Ha? Kaya makarinig na ako. Okay. Tapos, robo to. Pares na mataas kayo. Ako lang, ma'am. Wala
23 po, mga Ang ano? Ang ano? Sige lang, sige lang. Sige lang. Pag wala kung maluwang isip mo, yan. Hindi na pupunta ako. Yan na lang. Aduy! Ako naman daw ang naman ko. Ako naman ang kandihan ni Manny. Ulitin ko ba din? Ikaw ano? Uy, di ba yun? Uli ako. Ha? Ikaw na rin ba ka? Oo. Ano, hindi ka mga magbuka na video ko. Maikot ako. Pinipigil. Nata. Paano kayo Marjon? Pati ba ako nabilog? Kuya ko.